Pasado alauna ng madaling araw nang maramdaman ang hagupit ng bagyong Sereming sa probinsya ng Batangas, Laguna at Quezon. Wala pang alas 12 ng gabi, pinutol na ang supply ng kuryente. Persahan na rin iniligas ang mga residenteng nakatira sa mababang lugar. Naando na kaagad yung tubig, may kasamang putik. So we decided na ang aming rescue operation ay gawin namin before na dumating itong ulan na to. Mahigit sa 5 oras nakaranas ng malakas na pagbuhos ng ulan ng Southern Tagalog. Pasado alas 2 nang maranasan ng malakas na hagupit ng hangin dala ng bagyong Sereming. Ito na yung oras na sinasabi ng Pag-asa na naragasa itong bagyong Sereming sa bahagi ng Quezon. Kung nakikita nyo yung mga yerong ito, sinangay ito ng hangin mula sa bahay na iyon, ilang minuto pa lang nakakalipas. Mga nagtumbang puno at mga billboard ang bumalanda sa National Road papasok ng Quezon. Sumisipol at tila may dalang lindol ang lakas ng hangin dala ni Reming. Malakas o. Napakalakas. Lumilindol ba? Parang ipo-ipo eh. O tapos? Ay wala, nadala dyan sa kalyadang bubong namin lahat. Kaya ang mga bus at truck nagsipagtago muna sa ligtas na lugar. Dito sa Candelaria, daang-daang pasahero patungong Bicol ang na-stranded. Hindi tulad ng inaasahan, hindi masyadong nakapaminsala sa probinsya ng Quezon ang bagyong Sereming. Pagtama nito sa bundok Peninsula kagabi, humina na ito. Paliwanag ng Pag-asa. Dahil nga ito ay bumagtas na ng kalupaan natin at pagka ganun, naturally yung isang bagyo ay humihina dahil yung kanyang supply ng energy ay nababawasan dahil wala siyang makuhang energy dito sa kalupaan. Yes, Rafi, narito ako ngayon sa bayan ng Orani at kanina, Rafi, sumikat ang araw pero kanina lamang din ay bumugso na naman yung ulan dahil nga may babala pa rin ang Pag-asa na maaring magkaroon ng mga pag-ulan dito sa lalawigan ng Bataan dahil sa pag-igting ng epekto ng habagat dahil sa bagyong Gardo. Ilang araw ding inulan ang bayan ng Dinalupihan dito sa Bataan at wala pa naman na itatalang mga matataas na baha. Pero ang minomonitor ng lokal na pamahalaan ang 2 tunnel sa ilalim ng SCTEX na pirmi raw na lulubog ng baha. Isa sa pinagtutuunan ng pansin ang may bundok sa Barangay Pinulot na nagkaroon ng mudslide nitong Abril. Ang isang area doon, Rafi, ay labis na naapektuhan ng mudslide at idineklara ng condemned o hindi naligtas sirhan. Kalalakihan na lamang ang naabutan ng GMA News doon na nagbabantay nga sa kanilang ari-arian at sinabi nitong si Catherine Mayor, ang OIC ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, dahil saturated na ng tubig ang kabundukan ay talagang delikado na manirahan sa nasabing lugar. Ang ibang residente naman na kadikit lamang ng danger zone, hindi rin mapalagay at yung iba nga ay napupuyat dahil sa pangambang magka-mudslide muli. At sa bayan naman ng Hermosa, naka-alerto rin ang mga otoridad dahil sa mga pag-ulan. Hindi rin kasi sila nakakaligtas sa mataas sa pagbaha kapag labis ang pag-ulan. At isa nga sa mga binabantayan ng Almacen Channel na palabas ng Manila Bay. Ayon naman sa mga residente, kailangan palalimin ang kanilang ilog upang hindi agad napupuno ng tubig kung malakas ang mga pag-ulan. Yan muna ang latest mula rito sa Bataan. Balik sa iyo, Rafi. Maraming salamat, Ian Cruz. Nanganganib sa landslide ang karamihan sa mga barangay sa Baguio City. Itong resulta ng pagsusuri ng Mines and Geosciences Bureau sa Cordillera Region. Isang lugar doon ang natuklasang may mga butas na sa lupa. Exclusive at live mula sa Baguio City, nagpapatrol Butch Mendizaban. Julius, 90% ng Baguio City ang idineklara ng Mines and Geosciences Bureau na delikado sa landslide. At isa nga sa mga namimiligro dito ay ang Puro Crystal Cave sa Barangay Bakakeng dito sa Baguio City dahil nga sa mga namumuong sinkholes o butas sa lupa doon. Makapal ang hamog ngayon sa Baguio City na sinabayan pa ng pabugso-bugsong ulan dala ng bagyong Ramil. Nababahala ang mga residente sa Puro Crystal Cave sa Barangay Bakakeng sakaling magtuloy-tuloy ang ulan dahil posible raw gumuho ang mahigit 60 bahay doon. Ilan sa kanila ang lumikas na dahil sa takot. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, may underground river sa ilalim ng mga bahay doon. Nagmumula ang tubig sa City Camp Lagoon na dumadaloy patungo sa ilog malapit sa Puro Crystal Cave. Mula noong 1997, nagsimulang mabuo ang mga butas sa ilalim ng lupa. Pinalala pa raw ito ng tuloy-tuloy na pag-uulan, dala ng bagyong Pepeng at pag-apaw ng tubig sa City Camp Lagoon noong 1 linggo.
Sa mga limestone areas, that's the presence of sinkholes or underground rivers. Hindi natin alam, baka underneath yung kinatatayuan ng bahay, may hollow portion pala doon. Noong kasagsagan ng bagyong Pepeng, binaha ang ilang mga bahay doon. Inirekomenda na ng Mines and Geosciences Bureau ang paglikas ng mga residente sa Crystal Cave, pero may mga ayaw pa ring lumikas. Wala namang kaming alarma dahil parang na-experience na namin ganyan, parang mapaliwala na rin. Sa pag-aaral ng MGB, delikado sa landslide ang 70% ng Baguio City, kaya dapat mag-ingat ang mga residente. Sa Tublay Benguet, pahirapan ang pagtawid ng mga residente patungo sa mga bayan ng Kapangan at Kibungan matapos bumigay ang kalsada noong bagyong Pepeng. 4 na araw ding na-isolate ang mga residente, pero nakagawa sila ng pansamantalang tawiran. Gwen, the first question is, operational ba ang airport din sa Ormoc? Yes, go. Operational ni ang airport. It is a 1.1 kilometer airstrip asphalted. Wa po ni Oglapok? Ang kaling area, wa man kayo ma-affected sa baha. Wala, siguro ni matakuli. Any case, kung you would like to use this airstrip, we can clear this kay doon naman sa available drilling equipment. I want to know if it is already cleared for landing, because it will save us a lot. Instead of choppering, really we can fly it in with the C-130. The President has made available more C-130s for carrying relief goods there, but I want to be sure that the airport is landable. So will you ask whoever is in charge to certify, because karon ang gamito nila ang Tacloban, the President ordered I think 12 helicopters from Tacloban, pero magamit ang airport din na, it will save a lot of time and more payload can be brought in. Over. Roger, go. What we can do is I will conduct an ocular inspection na nagyan dito. So right now, tanaw na ko, the airstrip can be used. Over. Okay. Another thing is the President also ordered to put an LST at our disposal so we can bring in equipment and assistance in the restoration of your electric power. But more important than that, among first load, paingon din ha sa Navy cutter, maabot din ha tugma sa mga udto, we have chlorine. Now I think it's very important. Do you have the capability there, I would like to know, of the health workers knowing what proportion of chlorine to mix with the water to make it potable? Kaya importante kayo na ang dili mo ma-cholera epidemic. Over. Sir, we have the people here who can determine the proportion of chlorine to water, and we can contact these people. They belong to the water work system of Ormoc. I would like to know the volume of chlorine they need, because I am sending now 30 drums of chlorine. If more is needed, I would like to know the quantity needed to serve the population of Ormoc. Pero iba man kung you don't have enough fuel, so we can use chlorine instead of boiling the water. Roger, go. Telling 30 grams. For now, I think that will suffice. By tomorrow morning, we will have more accurate view of just how much chlorine we need. Kaning mga tao sa karon, in as far as asking them to boil their water, mura o lisod tingali kay first to disseminate the information, wala yung ratio available. And secondly, they do not have the fuel. How is the situation, the general situation right now? Mga tag-update ni mo, Gwen. Copy? Yes, I copy, Ton. Well, Ormoc City is in darkness right now. As I said, evacuation center don't seem to have any lights even. And I guess there's a general feeling of despair kay kanaghanan yan sa ibong makaistorya na wadaan o anak, inahan, or isuon. People are exhausted because they try to clean their places at the same time looking for their dead. It's a very, very gloomy situation.
Pangutang na Gwen, kini nga mga nagkalay mga grupo, mga kaugpungan diri sa Subo, nagkuha ni sila ron og mga donasyon alang sa mga biktima dinha sa Ormoc. Now, sa imong banabana alang sa tuwa mga listeners nga ganahan muhatag sila mga donasyon. Unsa gyud ang gikinahanglan kaayo sa tuwa mga kaigsuonan dinha is it of course food no and then clothing. Unsa gyud numero 1 gyud nga ilang gikinahanglan karon? Probably in 5 to 10 minutes, isata ang tubig, ipahasin ako sa wala sila na wala na gulitan. Kung mayroon yung problema, pagkaon dyan, kaling-uban, ang ipaliguro gali, makapalit og pan, pero karawa, nasa tayo mapalit na pan, ang ilang mga silila, tapos lawas, kaling-uban, nanaga na lang, kaling-uban, wala laki na nagagulit, o poste, nawa, mga panlasan. So, pagkaon din o silila, ilang kainigan yung problema. Pero tungod lagi sa ilang yagian kung tungod aning kadaghan sa mga namamatay nga isod na tubig sa kaayong paglubog. Probably this by 38, so kailangan sa kayo ang medisina, ang mga antibiotics. Okay, tanggo yang kia Gwen. Sa loob lang ng 2 oras, nagmistulang lawa ang buong Jade Valley Subdivision sa Barangay Tigato, Davao City. Maraming residente sa bubong na naghintay ng rescue. Ang iba, lumusong sa baha gamit ang plastic container. Marami pa? Oh. Mga bata, matanda. Dapat dito, bata. Bata. Barkada na ko. Gano'ng kalalim doon? Lampas tao? Ang isa naman sa palanggana kumapit, maraming nag-aabang sa bukana ng subdivision dahil natrap daw sa loob ang mga kaanak nila. Lolo ko po nandun bagong dialysis kasi galing pa sa hospital tapos kakauwi tapos biglang tumaas yung tubig. Sino kasama niya sa bahay? Mga kapatid ko at saka mama ko. Pero nakakausap niyo pa po sila? Ngayon hindi na. Marami. 3 bata. Yung mga anak ko, anak ng pamangkin ko. Gusto ko ma-rescue na sila kaya may sugat-sugat na dong bata. Ang lolang ito binuhat na lang dahil hindi na makalakad. Pinatay muna ang kuryente sa lugar nang isinasagawa ang rescue operations. May mga pribadong bangka at jet ski na rin tumulong. Pati si Special Assistant to the President Bongo tumulong sa rescue. Nalubog din sa baha ang halos kalahati ng Cagayan de Oro dahil sa ulang ibinuhos ng bagyong Vinta. Hindi nakaligtas pati City Hall. Halos umapaw sa ilang tulay ang Cagayan de Oro River na umabot ng halos 10 metro ang taas. Tinangay ng agos nito ang ilang bahay. Abot hanggang 2 palapag ang baha sa pilitan ng pinalikas ang mga residente. Pero may ilan dumiskarte para isalba ang isang lechon. Matinding bahari ng naranasan sa Barangay Maranding sa Lala, Lanao del Norte at sa bayan ng Bubong. Sa bayan ng Tubod, patay na tao at hayop ang tumambad sa mga residente sa Putikan. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nasa 43 na ang narecover na labi sa bayan ng Salvador at Munay. Mahigit 5,000 pamilya ang apektado sa lalawigan. Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras. Ilang araw nang walang tulog si Nanay Nemya. Hindi pa rin kasi nakukuha ang bangkay ng kanyang anak na si Arnel na natabunan ng lupa sa Barangay Sugod, Tiwi, Albay noong Sabado ng gabi. Alam ko patay na yun. Ang gusto ko lang yung makuha yung bangkay para mabigay namin ng magandang Pero ngayong hapon, nakita na ang bangkay ng anak ni Nanay Nemya. Kahit maulan, tuloy ang retrieval operation. Pero kanina pinalikas muna ang mga residente ng Barangay Sugod dahil sa tindi ng buhos ng ulan. Pangamba ng mga rescuers at MDRRMO, magka-landslide ulit. Pati ang command post inilipat din. Kami kasi delikado na. May pa yon, may aftershock. Ginawa ko po na yung pamilya ko, pina-stay ko muna doon sa chapel. Sa tala ng MDRRMO-TV, 6 na barangay pa ang isolated. Naglalakihan kasi ang mga landslide kaya hirap ang mga nagki-clearing operations. Kabilang sa mga na-isolate ang barangay ni Kapitan Edwina Teves. Kaso po, ilan lang ang bangka sa amin doon, hindi di motor. At saka malalaki ang alon po. Si Jason nag-first aid lang sa sugat sa katawan. Patay sa landslide ang kanyang ama at 2 kapatid. Nila ako doon, hanggang dito lang po sa nilabas sa akin, tsaka makaganyan lang. Kaya naabot yung cellphone, inano ko, para makita nila ako.
Nagkukulang na rin sa pagkain sa ilang mga na-isolate na lugar. Mga report na ganun nga, so posible din po dahil hindi pa siya inaabot ng ating assistance dahil nga wala tayong mobility papunta po doon. So 12 ang namatay sa landslide habang 2 naman ang namatay sa baha sa Tiwi. Idineklara na ang state of calamity sa buong Albay. Sa Legazpi City, patay din sa landslide ang 3 miyembro ng isang pamilya sa Barangay San Francisco Sabado ng madaling araw. Sa Sorsogon City, 4 ang nasawi sa landslide sa Barangay Usiao habang 2 pa ang pinaghahanap. Isa rin ang namatay sa landslide sa Bulan Sorsogon habang isang matanda ang namatay dahil sa hypothermia. Jose Carretero, ABS-CBN News. The world's strongest storm of the year so far plowed across the northern Philippines on Monday, killing at least 1 person and leaving 20 fishermen missing. Packing winds as strong as 200 kilometers per hour, Typhoon Yutar made landfall early Monday on the east coast of the Philippine island of Luzon, damaging hundreds of houses. It's the strongest typhoon we've had so far on the planet this year. Yutar churned west-northwest over Luzon, dumping heavy rain on the island's hilly terrain and bringing the risk of landslides. It weakened as it moved overland, and by Monday afternoon, it had begun to head out into the South China Sea. Trapped on a drifting rooftop, this family's life raft is heading for a collision with a bridge, and its passengers are powerless to stop it. Only 1 child will be saved from this brutal tragedy. This is one of the many ordeals brought in by the arrival of Tropical Storm Kitsana, which hit the western part of the Philippines this weekend. 80% of the capital, Manila, has succumbed to flooding as a result. And with a population of around 12 million people, the death toll is rising. As the floodwaters recede, an ocean of mud is left behind. 500,000 people have already been displaced, and survivors are struggling to cope. Our community has nothing to eat. We cannot find anything to eat. A lack of drinking water and food and worsening sanitary conditions have left the army and rescue workers overwhelmed by the situation. The government has asked the international community for humanitarian aid. With its marine tropical climate, which is typical in Southeast Asia, the Philippines are no strangers to typhoons and the torrential rains of the summer monsoon. But the devastation left by Kitsana has reached new highs because it hit the country's biggest urban conurbation, which is largely unregulated and populated by a number of shanty towns. This tropical storm is the latest in a series of weather-related disasters that have hit the region with a disturbing frequency. At the beginning of August, Typhoon Morakot struck the Philippines, but it was Taiwan lying further north which paid the heaviest price. Floods and landslides claimed the lives of 500 people and caused more than €100 million worth of damage.
China evacuated 1 million people from its southeastern coastal provinces as Morakot approached. The formation of typhoons and tropical storms depends on the variation of temperatures on the ocean's surface. So some scientists believe that there could be a link to global warming. Over the past 35 years, typhoons have certainly increased in size and power, but there isn't enough data to confirm categorically that there is a connection. Kitsana has come at a significant time. World leaders are currently discussing how best to protect the planet from global warming. The devastation left in the Philippines could remind them just what is at stake. If this type of natural disaster becomes more frequent as the world warms up, pictures like these could serve as a window into the future. The Philippines Army is using everything from heavy earth-moving equipment to boats to rescue thousands of people and their animals from the rising floodwaters. The government has declared a state of emergency in the south of the country. President Gloria Arroyo has ordered major cleanup and rescue operations. When high tide arrived, residents in many villages watched the floodwaters rise up to their necks. Some were desperate enough to risk their lives in the rising tide. This community in Mindanao didn't stand a chance when a river burst its banks, swallowing up everything in its path. Typhoon Feng Shen arrived with a vengeance, bringing winds of 160 kilometers per hour and gusts of up to 195 kilometers. In a matter of seconds, the strong winds tore down power lines and felled trees. City streets were quickly transformed into rivers. Typhoons have become a part of life in the Philippines. About 20 hit the country every year, triggering floods and mass evacuations. Environmental groups say illegal logging is making their impact worse. Challenging rescue operations are underway in several southern provinces where towns have been inundated by floodwaters. In the capital, Manila, army personnel are cutting down trees felled by the storm and dismantling damaged billboards to ensure no one is injured by falling debris. Typhoon Feng Shen is expected to move away from the Philippines on Sunday and head north towards Taiwan. Hannah Belcher, Al Jazeera.